video, magluluto po tayong ugop o sa Tagalog po ay kamansi. Ayan po, binabalatan na po yung ugop. Mami, aanuhin po itong mantika. Nilalagay ko po yan sa kutsilyo para po hindi magdikit ang tatas. Okay. Binabalatan na po si ugop. Para po siyang jackfruit, madami po siyang tusok-tusok. Ito po, ang daming tusok. Ito po ang ating tubig. Ilalagay po yung ugop sa tubig. Hihiwain po siya. Ilalagay na po sa tubig. Dalawa na po. Hihiwain po ulit. Tatlo na po. Apat na po. 1, 2, 3, 4. Babalatan po ulit. Nine na po. Matagal pa po yan. Po muna akong tanglad. Okay. Dalawa po ang kailangan natin. Ito na po yung tanglad. Ito na po yung ating tanglad. Dami na po nabalatan. Kasi tanghali na eh. Mag-ingat po tayo sa paggamit ng kutsilyo. Tapos na po tayo. Isa na lang po. Ito na po yung ating ugop. Hihiwain na po natin. Ito na po. Hinihiwa na po yung ating bawang. Parang nakain po tayo sa Chinese. Ganito po yung pinggan nila. May hawakan. Para hindi na po sila hawak ganito. Hiwain na po. Dito na po ilalagay ang bawang. Yan. May meron pa po. Next up, onion.
magluluto, ganito yung lutuan nila. Gaganon eh. Oh. Yung mga niluluto na taas. Tapos boom. Hiway na po ang ating onion. Pag natin guys itaas baka matapon. Yung si bawang baka maggaruno tapon. Okay, onion! At dito po sila nagluluto. May mga stock na malalaking apoy. Nagluluto sila, tapos yung apoy nandito. Makaganon. Tapos gaganon nila. Ayan po, ang dami na po natin sibuyas. Here ang onion paste. Luluto tayo. Bigat pala guys. Dalaw na po ating niluluto. Isang bawang. Isang sibuyas. May tama na po yan. Maanghang na po yan. No! This is my cooking. May bagong luto na po tayo. Sili. Ganito yung ginagawa nila. O ginaganyan. Ginaganito. Tapos pagluto na, isasalang sa isang pinggan. Luto ulit. Ito na po yung ating tinapa. It's my favorite fish. Tinapa pa. Hihiwain po yan mamaya. Ito na po yung ating ingredients. Garlic, chili, onion, tinapa. Paborito ko po ang aking tinapa. Iluluto na naman po tayo. Lakas po ng hangin. Ito na po yung ating kinuha natin na tanglad. Inaano po ni Mami. Nililinisan. Tapos. At hugasan po. Para hindi po siya madumi. At hihiwain ay hindi pala at pupukpukin. Para lumabas po ang kanyang katas. Tatalian po. Tatalian po o kaya pipilipitin. Ganyan po yan o. Magkagatan na po tayo. Yan po ginaniraramas. Ito po yung kakang gata. Ito po yung unang piga ng gata. Masasali na po. At ulitin lang po siya. Ito po yung ating pangalawang gata. At isasalim po sa kawali. Ito po yung ating mga ingredients ng ugob na ginatang ugob na may halong tinapa. Ang una pong ingredients ay kakang gatang unang piga po at ang pangalawang gata. At yung ugob po natin, tsaka yung tanglad. Tapos yung tinapa, bawang, sibuyas, sili, paminta, asin, seasonings. Magluluto na po tayo. Ang unahin natin ay salt, garlic,
po at hayaang kumulo. At yung ating ugob. Alin pa po, Mi? Pepper? Hahaluin po. Nausok po eh. At tatapipan. Tatapipan na po. Nga. At hayaan pong kumulo. Oh, Chico. I got the some chicken. Ay. Tada! Yan na po siya. Hahayaan pong kumula hanggang umanti po yung gata. At yung ating kakang gata. Seasoning.
ang ating ginataang ugob na may tinapa. Bango po. Luto na po ang ating ginataang ugob na may tinapa. Ito na po siya. Masarap po, diba? Hello po, nandito na po tayo sa exciting na part. Malinis po ang aking kamay. Ito na po yung ginataang ugob na may tinapa. Kaya na po tayo. Nagugas po akong Hanson. Kikita niyo po basan. Kaya na po tayo. Kuha na po tayo ulam. Tikman po natin yung sabaw kung masarap. Ang sarap po siya. At ito po yung ating tinapa na pinirito. Tapos may toyo at kamatis. Ating toyo. Dito kain na po tayo. Tsaka yung ating piniritong tinapa. Naghugas po ako ng hands. Masarap po yung ating niluto ng ugob na ginataang na may tinapa. Sarap po. Sa inyo po ito gawin, masarap po. Tsaka may tinapa pong prineritos. Bigyan po natin kamatis. Try naman po natin na walang kanin. Tinapa lang po tsaka kamatis. Masarap po siya. Kaya niyo po gawin. Tinapa tsaka kamatis. Ang sarap po. Kainin po natin yung buntot crunchy. Crunchy po, di ba? Ang dami po siyang tinik.
Try nyo po gawin. Madali lang po siya lutuan ang ginataang ugob na may tinapa. Madali lang po siya gawin. And please like and subscribe to our YouTube channel, Boy Bicolandia. Tulungan niyo po kami